Pagkatapos na pinagad ng pulo, ang mga panayong itubra ang nabiyanda. The Bambulinawin Festival of the One City. Kumusta tayo? Ay, tagban mo. Maudi na ito yung kasada mo na ako. Kasan mo maro ni Roberto? Ay, ket kapilitan, ilako tayo ito. Tatang ang mukon. Syakot mangituloy. Agbalin na kutsero. Ay na, haan ako. Nagrigat yung balin na kutsero. Tingkang kahit roon, narigan, napara, matalimudaw ka, kaya mo na ka. Ay natang. Kayak data. May takabalbo, tumakdiday ta, napansin, nadammo, manusin ka na. Ay natatang. That's so easy. Amo mato, tikotsero, ang kapulos na bumaklam, sa pigpiso laing timasapulang. Tatang. Iti importante. Baklang katipuso. Purehaan di piso. Apo, hamukad kaya't lagdan nagbaling ng ingyero, pulis, wenong mestro. Tata, madikan tumadanagan. Tasyaktot mangituloy, iti bagwadan. Kaste ko namon dolo, gaming tay detoy alawagyan nyo. Alarod po, itangarod magigastan.
James Brian Alcid and Tourism Officer Mary Jane Pascual Leonio with the creative direction of Christian Mark Espiritu. In Corimao, the sea gives abundantly, but only to those who respect it, protect it, and return to it when honest hands. When friendship was tested and the ocean softened, it was compassion.